sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Arvel's Secret File. Si Arvel na nasira ang buhay dahil nawala sa piling niya ang taong mahal niya. Ang taong mahal nga niya ay binawian ng buhay nung kasagsagan ng pandemya. Wala siya sa tabi ng taong mahal niya sa huli nitong sandali sa mundong ito. Natagpuan na lang niya yung sarili niya na nakakatagpo ng panandaliang gaan sa pakiramdam sa tuwing siya'y umiinom. Kung saan-saan siya napapadpad hanggang sa may natagpuan siyang dalawang lalaking bisexuals na nakainuman niya. And the next thing that he knew, nasa sasakyan na pala siya nito. At nangyari ang hindi dapat nangyari. Ginahasa siya nung nakainuman niya. Buti na lang napagsabihan niya nung bigat ng nararamdaman niya ang kanyang ate. Ngayong nagpa-check up siya at nalaman nga niya na siya ay merong HIV. Hindi niya ginustong magkaroon ng ganun. Ang gusto lang naman niya ay mabawasan yung sakit na nararamdaman niya dahil sa pagkawala ng taong minamahal niya. Tapos, dodoble, titriple pa pala yung sakit. Dahil sa pangyayaring yun. Walang puso yung mga yun. Anyway, pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JR. Good evening, DJ Rocky. Nakarelate ang kaibigan ko kay John. Kasi magkapangalan sila at nagka-COVID din siya. Si John Dilao. Yung kaibigan ko, buti na lang nakaligtas siya sa bingit ng kamatayan. Pero yung balat niya, DJ Rocky, mukhang na-cremate kasi sunog. Uy, grabe naman kayo dyan, kay Jan. Big shoutout nga po pala sa Batang Kongre Grab drivers gabi-gabi nakatutok sa Secret Files. Grabe naman kayo kay Jan, ano? Dilaw. Ito naman sabi ni Doc Yorchi. Hi Arvel, condolences sa pagkamatay ni John and I'm so sorry to hear about your diagnosis. Nangyari yun sa punto ng buhay mo na vulnerable ka. Hinang-hina ang kalooban mo noon. Hindi mo naprotektahan ng sarili mo. Huwag mo sanang isipin na kasalanan mo yun. Hindi mo yun kasalanan at hindi mo yun ginusto. Sa ngayon, subukan mong labanan ang sakit mo. Lahat ng gamot, inumin mo sa tamang oras at dosage. Hindi man curable ang sakit mo, pero manageable ang sintomas niyan. Huwag panghihinaan ng loob ha. Malaki ang posibilidad na humahaba pa ang buhay mo. God bless you. Magpakatatag ka. From Doc Yorchi. Ito pa sabi ni JP Babasa. Payo ko ma'am, laban lang sa sakit niya. Nagagamot naman yun eh. Mas mainam na rin na may nasabihan siya kahit papano. Yun nga yung kanyang ate. Ang mapagkakatiwalaan niya. Sa mga naging karanasan niya. Move forward na lang. Mahirap oo, but it takes time. Surrender everything to God. Yun lamang po, DJ Rocky from JP Babasa.
Eto naman po ang sabi ni Darwin. Sadyang napakadaya ng mundo. Hindi ka makapagsabi ng mga hinaing mo dahil sa takot na mahusgahan ka ng ibang tao. Hindi ka makalaban dahil nakagapos ka sa mga taong lumapastangan sa iyo. At takot kang humingi ng tulong dahil hindi ka nila mapaniwalaan. O takot ka na hindi ka nila mapaniwalaan. Kaya ang tanging makakatulong lang sa iyo ay ang sarili mo at ang Panginoon na laging nakagabay sa iyo. Yun lamang po ang masasabi ko sa sender natin, DJ Rocky. Eto naman po ang sabi ni Lolo Benny. Para sa iyo, sender. Grabe naman yung dalawang lalaki nang gaasa sa iyo. Nakakagigil talaga. Ang dapat sa iyo ay lagi kang magdasal sa Diyos at huwag mong kakalimutan na lumaban ka. Huwag ka lang susuko. Thank you very much. Laban at huwag susuko. Yan ay galing kay Lolo Benny. Eto pang sabi ni Igop Moto Vlog. Nakakapanghina naman yung nangyari kay Sender. Isang mahigpit na yakap. Grabe ang pinagdaanan mo. Mahirap yan. Well, kapit lang, always keep on praying. Yun lamang po, pabati sa pasamin ng partner ko. It's a baby girl. Congratulations! Igop Moto Vlog. At shoutout na rin po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars. At sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Salamat po. Ito naman sabi ni Robert. Hugs to you, Sender, and condolences sa pagkawala ni Jan. Pakatatag ka, magdasal ka, tiwala lang malalampasan mo ang pinagdaanan mo ngayon. Eto pa sabi ni Riza, hindi ka pa nga nakaka-move on sa pagkawala ni John. Arvel, nagkaroon ka pa ng HIV. Sa panghahalay ng mga taong halangang kaluluwa, sana malampasan mo lahat ng pagsubok na dumating sa buhay mo. God bless sa iyo, Arvel. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Yung nagluluksa ka pero ginalaw ka pa ng mga taong hindi mo kilala. Yung gusto mo ng comfort pero trauma ang ibinigay sa iyo. Masaklap yan pero sender, lumaban ka. Hindi pa huli ang lahat at huwag mong kalilimutan na magpakatatag. Pahalagahan mong buhay mo at sana ay gumaan ang nararamdaman mo. At para sa mga nanghalay sa iyo, naway makarma sila. Actually, ako inisip ko nga hindi pa naman siguro huli ang lahat para magsampa ng kaso sa mga taong yun. Like, pwede kang pumunta dun sa mismong establishment, ask around kung merong CCTV, baka may footage nung mismong nangyari, baka meron silang black box o kung ano mang footage dun sa mismong area ng pinangyarihan para ma-identify kung sino tong mga taong to. Hindi ko sure kung ano yung next step mo doon, pero I think pwede kang humingi ng advice sa isang lawyer, sa isang legal counsel para kahit papaano mabigyan ka ng tamang gabay pagdating sa pagsampa ng kaso. Yun ay kung gusto mo pang kasuhan to mga taong to. But from what I've read doon sa secret file mo, parang ayaw mo na at gusto mo na lang mag-move forward sa buhay mo. Well, if yun ang desisyon mo, I completely respect it. Pero, syempre, kailangan mo ng hustisya, diba? I mean, hindi mo naman yun gusto eh. Nagluluksa ka. Gusto mo lang maibsam yun yung sakit na nararamdaman mo. Nangungulila ka sa taong to na hindi mo nakasama sa huling sandali ng buhay niya. Tapos biglang ganun yung mangyayari sa'yo. Ginusto mo ba yun? Pinoprotektahan mo yung sarili mo. Wala ka namang ibang nakaka-eme. Mabuti sana kung pakawala ka diba? Talagang, you're bound to have something like that kasi hindi mo pinaproteksyonan yung sarili mo. But this time, hindi naman Gusto mo lang naman na maibsan yung sakit na nararamdaman mo tapos biglang magkakasakit ka pala ng matindi. Anyway, humingi po ako ng expert advice mula sa isang
eksperto pagdating sa counseling, mental health. Ayan. Ito po ay parte ng HR namin dito sa MBC Media Group, Sir Jeff T. Santos. And pakinggan po natin ang kanyang mensahe sa atin at sa ating Secret File Center. So, medyo sensitive yung topic and syempre kailangan malaman yung degree of distress. Kaya ang unang-una dyan is immediate mental health support. Kailangan niya mag-seek ng professional help whenever it feels overwhelming. And kailangan niya rin mag-consider na kumuha ng support group. He needs to build a support system and reach out sa mga friends or family na pwede niyang mapag-sharean, mapagkakatiwalaan niya. And ilimit niya rin yung sarili niya to contact with potentially triggering environments. And ayun, kailangan niyang magkaroon din ng healthy coping strategies. Importante dyan yung physical activity and self-care. If possible, he can journal. And higit sa lahat, limit alcohol use. And syempre, in terms of handling the HIV diagnosis, syempre, kailangan niyang patuloy na magpa-consult sa mga experts na karoon siya ng medical consultation. And basically, to keep him sane, practice grounding techniques, simple breathing exercises, mindfulness meditation, or focusing on the present moment na makakapag-reduce ng anxiety and to prevent overwhelming emotions. And if possible, also seek spiritual and emotional support. So, basically, yun yung mga bagay na pwede niyang gawin. Pero ang unang-una dyan talaga is kailangan niya nang mag-seek ng mental health professional and to connect with people na mako-consider niya na pwede niyang mapag-sharean. Maraming salamat, Sir Jeff T. Santos, sa pagbibigay ng napaka valuable insights and advice sa ating Secret File Center. And naniniwala po ako na marami sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon ay may mga pinagdaraanan sa buhay pero hindi nila alam kung paano i-handle ito ng tama. And first things first na sinabi kanina ni Sir Jeff T. is that you need to seek professional help to effectively process and deal your emotions and your experiences. Distressing daw kasi at may traumang kasama yon. So mental health professional ang posibleng makatulong sa kanya. And I like the part na pwede siyang mag-journal, i-limit yung alcohol intake. And yung mga environment na possible na makatrigger dun sa trauma niya. And good thing sa ating Secret File Center ay nag-open up siya sa kanyang ate. Napakahirap pong mag-open up sa kahit sino sa pamilya, lalo na kapag etong i-open mo sa kanila ay something na very sensitive. At the same time, gulong-gulo ka, takot na takot ka na baka kung anong nang isipin sa'yo. But at the end of the day, ang kapamilya mo, ang pinaka pwede mong sabihan ng mga experiences mo, dalahin mo, worries mo, fears mo. Bakit? Kasi wala silang choice. Kundi pakinggan ka. Wala silang choice. Hindi ka naman nila pwedeng itakwil kasi hello, kadugo ka. Though di tayo sure pala sa ganon kasi may mga ibang pamilya na nagtatakwilan, 'di ba? Lalong-lalo na kapag usaping pera yung mga pinagtatalunan. But kidding aside, kung lumaki ka naman sa isang pamilya na harmonious yung relasyon sa isa't isa,
then you can always seek help mula dun sa pinaka-close mo hanggang sa kapag parang feeling mo hindi mo na kaya, yun nga, sundan mo yung sinabi ni Sir Jeff. And good thing din na nakapag-share ka dito sa programang ito so that magbigay ito ng awareness sa lahat ng mga kabisyo natin out there. Actually, meron pa akong kinontak na doktor about HIV naman, pero parang ano pa po, no, busy na po pag ganitong oras. Busy na pong humilik, di ba? Wala na po masyadong gising na doktor, or baka naka-duty na po. Ng ganitong oras, di na nag-reply sa akin. Pero welcome po just in case yung mga professionals natin out there na nakikinig po ngayon na pwede pong magbigay ng advice sa mga ganitong klaseng secret file sender natin. Kasi I am not an expert pagdating po sa larangang ito. Tagapagkwento lang po ako ng mga kwento ng ating mga kabisyo. And sobrang kakarampot lang po yung alam ko sa mga ganitong bagay. And I know yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon ng mga professional, you can help these people na same yung pinagdaraanan tulad ng ating secret file sender. And yung stigma po kasi pagdating sa HIV. Senolos pala, hindi pala Santo. Sorry. Sorry, kinorek ako ni Boy Pindot. Jeff T. Senolos pala yung pangalan ng aming HR staff na graduate po ng psychology something. Hindi ko na natanong sobrang nagmadali kasi ako, pero nag-guess ko na rin si Sir sa sa Love Radio Academy dahil nga nag-aral siya ng master's degree. O, diba? Nakalimutan ko lang kung ano yung mga description nito. Anong klaseng host to, diba? Walang credibility. Charot with darot. Pero yun nga kabisyo, yung stigma pagdating sa HIV, na nahihiya, and so on. Alam ko, marami ng support groups dyan, lalong-lalo na pagdating sa social media, na they openly talk about it. And walang halong judgment sa isa't isa because wala naman sigurong taong ginusto na magkaroon siya ng ganun. Diba? Wala naman So, it's very important to know that you are not alone in this battle. May laban ka at hindi ka nag-iisa. Yun lang siguro yung gusto kong iparating sa'yo, secret file sender, na kung ano man yung pinagdaraanan mo, oo, may laban ka pero hindi ka nag-iisa. At minsan pa kung ano yung pinakamalupit na kalaban mo, hindi yung nagmumula dun sa sakit na meron ka. Hindi yung nagmumula dun sa experience mo, kundi sa sarili mo mismo. Nandyan yung takot, nandyan yung frustration, nandyan yung pangamba, nandyan yung hiya, yung guilt, lahat-lahat na. And I know na kapag nanghingi ka ng tulong mula sa mga eksperto at sa ibang mga taong nagmamahal sa'yo, you will never feel alone. Hindi ka nag-iisa, kabisyo. At sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Susunod na po ang programang Top Secrets. Ito naman yun ay para sa mga kabisyo natin out there na gustong tumawag sa aking programa at ang kanilang pinakatatagong sekreto ay hindi rin nila masabi sa ibang tao. Ito na ang pagkakataon mo. Tawag ka na sa aming Viber line 0916-529-5595. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. This is Arvel's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!